Hindi na kumakagat ng video. Sana may kasya ritong bulaklak. Recycle din yung plastic na may wala na eh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tama. 100 pieces na to. Ano ba yan? Ano ba yan? Di ikaw nga, para doon sa beginner set ko. Konti naman ito. 1, 2, 3, 4. Pero malinis. 5, 6, 7, 8, 9. Hey! Ano ka lang? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 44, baloktot. 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Wow, lastik na. 100 nga. O, parehas na ng dami. Pero at least, walang sira. Alos lahat naman buo. Iba nito sira eh. Okay naman. Sakit lang.